Did you miss me? It's time to play. Nag-enjoy kami habang dinudulungan namin siya. Ikaw, masaya ka ba? Yes! Halo-halo po! Ang ingay nyo naman! Ano pong ginagawa nyo dyan? Nasa gilid kayo. Siyempre, dito yung nagsaksakan boys buhay na to. Anong dapat namin abangan sa'yo, ate girl? Abangan si Parsa. Parsa lang jowa. Ready na kayo dito. Ano ang dapat naming abangan? Abangan po ninyo. Ano dapat abangan? Ha? Abangan na. Halo-halo! Super ganda. Greek warrior gave Ano yan? Ano pinaglalaban yan? Greek warrior. Ano preparation ang ginagawa nyo? I-prepare na namin yung mga lalabas ng bagani na kaya. Maganda kayo, guys. Ano nga abangan namin sa'yo? Abangan nyo na lang. Maganda kami.